May na po kamo sa Bicol. So, ito guys ay sagurong galing doon sa tangke. Yan guys, oh. Nandito ako guys sa Binet na matatagpuan lamang dito sa Barangay Lourdes Yang, Baaw, Camarines Sur. So, maganda dito guys magligo dito sa Binet dahil hindi siya nauubusan ng tubig. Ayun yung tangke na estake ng tubig. At ito guys, oh, sadyang napakalinaw ng tubig na umaagos dito kasi galing po ito sa bukal, kaya naman napaka-presko talaga ng tubig dito. Ayan, at ipapakita ko po sa inyo kung saan ito nanggagaling, itong tubig na ito. Ayan guys, oh. Yun. Oh, kapag puno na yung tangke na yun guys, kapag puno na yung tangke na yan, ay lumalabas na siya dito sa gurong. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh, napakalakas ng agos ng tubig at napaka-presko din ito. So, pwede ito guys inumin. Dahil super fresh nito galing sa bukal. At ito yung paligid dito guys sa Binet. Binet kung tawagin dito sa amin sa Bicol. Napakalaking sapa ito guys at punong-puno ng mga bato. Oh, ayan no, marami dito guys naglalaba, nag-iigib ng mga tubig. Ayan, kaya napakalaking tulong sa mga taga dito sa amin sa bundok ang ganitong sapa dahil pinagkukunan ng tubig, pinagkukunan pang inom sa mga alagang hayop, inumin ng mga tao.